Hi! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng Aglio, Olio. Yung ba yung tama ba yung pronunciation? With clam. So, usually, kapag pupunta kami dun sa isang favorite restaurant namin, in-order namin to, pero with baby clam siya. So, kanina nakakuha ko from my mother-in-law ng clams, kaya naisip ko, gawa kaya kami ng pasta kasi medyo matagal ko na rin siyang hindi nakain. So, yun, very simple lang siya na recipe. So, let's go, let's make some pasta. Para sa oil and garlic pasta with clams, ito ang mga ingredients. Spaghetti or kahit anong pasta, olive oil, garlic, lemon, salt, clams, pwede din gumamit ng shrimp o kaya sausage, and parmesan cheese. Lutuin muna natin ang pasta. Sa isang stock pot, maglagay tayo ng water na enough para sa ating pasta and konting oil. Lagyan din natin ng salt. Sabi nila dapat maglasang seawater ang tubig ng pasta pero ayoko naman magsayang ng salt. Pag kumukulo na ang water, ilagay na natin ang 250 grams na spaghetti. Then, pakukuluan natin to for about 10 minutes or until maging al dente na. Habang niluluto natin ang pasta, gawin na natin ang sauce. Sa isang pan, maglagay tayo ng extra virgin olive oil, mga 5 to 6 tablespoons siguro ito since oil and garlic itong pasta na to. Then, gigisayin na natin ang isang buong garlic na nakamince. Pag mabango na ang garlic, ilagay na natin ang mga clams. Mga 1 kilo siguro ito. Then, takpan lang natin until maluto ang mga clams. Pag luto na ang pasta, pwede na natin i-drain ang water, then set aside muna natin. Balikan natin ang ating clams. Malalaman nating luto na pag nakabuka na yung mga shells ng halos lahat ng clams. I-taster natin and i-adjust ang seasoning. Usually, medyo maalat na ang magiging sauce dahil sa clams, kaya konting-konting salt lang ang ilalagay natin. Then, ilagay na natin ang pasta and i-mix natin lahat until ma-absorb ng pasta ang sauce. Then, budburan natin ng parmesan cheese. Tapos, pwede na natin i-plate ang ating pasta. Then, i-top natin with more parmesan cheese para mas masarap. Try na natin! Ayan, so ito na ang ating pasta. Excited na ako. So, lagyan natin ng konting lemon para mas masarap. Kapag seafood, masarap na may lemon, 'di ba? Try na natin. Sarap. Kailangan konting salt lang ilagay kasi maalat na yung clams. Pero ang sarap talaga. For me, basta may olive oil, may garlic, tapos lagyan nyo kahit anong topping, sarap na. So, I hope na matry nyo rin. Let me know if nagawa nyo na siya. And please don't forget to like and subscribe if you haven't done so already. So, thank you for watching. Bye!